Is it totoo that all Lasallians speak Conyo? Hashtag something I get a lot. Tagalasal ka? So Conyo ka? Huh? No kaya? Ang funny nila, naglasal lang naging konyo na. I'm not from Lasal nor Ateneo, but I'm so Conyo right now. Gara sa Lasal, puro Conyo. May nag-aaral na rin sa Lasal, dude pare. So if you speak a konyo way, Lasal ka na agad. When I got in Lasal, expect ko ang daming Conyo. Pero mas maraming jologs akong nakilala. Lasal has a well-diversified community, contrary to the beliefs na puro mayayaman o konyo lang. Seryoso, ayoko talaga sa Lasal. Conyo people everywhere. Wag. Lasal lang, may ano konyo. Lasal doesn't want you to. Ay, hindi naman. Don't be aggressive. Okay. Generalize niya kasi. Oo, generalize. Ito mo si As Grady, met ang konyo. As met me. Mas Pilipino pa ito kaysa sa mga Pilipino. You know, this is like life in Lasal, so if you can't like accept it, then just shut up. But I don't think that everyone is Conyo in Lasal. Parang it's just influential. Yeah, I think it's more of like the stereotype that you guys see from the outside. Pero I swear, I mean, halo lang kami, hindi naman lahat dito ko. Kaya... Okay. Hindi, feeling ko naman, konyo naman tayo lahat. Actually, feeling ko depende sa definition ng konyo. Pero for me kasi, konyo is code switching. Di ba parang lahat naman tayo nagko-code switching? Parang, bili ako notebook, gano'n. Code switching, hindi ka naman masasabi na bili ako ng kwaderno. Parang gano'n. So parang feeling ko lahat, depende lang sa intensity ng pagka-konyo. Ang funny nila, naglasal lang naging konyo na. It's kasi parang may there's like a study for it about this na the longer you like stay around these people, the more you become them. Pero not everybody in Lasal kasi is konyo. And feeling ko naman, those people, nag-a-adjust lang sila sa environment. Yeah. It's parang, kaya nag-change. Kasi may shift ng environment. Ako yung sabi nila. Not all. I mean, I was Conyo way before I entered Lasal. Not all. I mean, hindi nyo ba naisip baka lang, gano'n lang talaga sila magsalita. Ano ba yan? Stereotype naman to. Yun nga, kasi parang feeling ko bago pa naman ako pumasok sa Lasal, nagko-code switching na ako, or per se, nagko-konyo na ako beforehand, bago pa ako pumasok. So parang, ayun, feeling ko, depende lang din sa mga lagi mong kausap. Okay, when I got in Lasal, expect ko ang daming konyo. Pero mas maraming jologs ako nakilala. Actually, you know what, this is so true. Mga nagko-konyo minsan jologs din. Look at me. Sobrang spammy ko. I love jologs doon. You're so funny. Tignan mo si Gray. It's college naman so you can't stereotype college on the people. Totoo. Daming jokes. Oo, actually. Kasi actually, nga siya, parang mixture siya ng iba't ibang klase ng tao. Parang may mga sobrang mga posh, may mga sobrang jologs din, may mga tita-tita dito. Ganun, depende lang. Actually, talagang depende lang kung sino talaga yung makakasalamuha mo. Lasal has a well-diversified community contrary to the beliefs na puro mayayaman at Conyo lang. This is very true. This is very true. Kasi if na-meet mo naman silang lahat, parang lahat sila may na-offer na gets na different attitude towards different things, iba't ibang perspectives din. So parang hindi na siya based sa pagiging mayaman, Conyo, or Kasi status. tsaka marami rin kasi scholars. Yes. That's true! This is true, this is accurate. Maraming students na nag-aaral dito sa Lasal na scholars din, galing sila sa provinces. So, I don't think na tama na stereotype lang na lahat ng Lasalians ay Conyo. True. Actually, yes. Kasi yun nga, galing ng sabi ko kanina, di ba? Maraming jologs, maraming konyo, iba-iba ng personality. Tsaka hindi rin lahat puro mayayaman lang. Feeling ko naging lang siya. Parang naging stereotype lang na pag sa Lasal ka galing mayaman ka. Pero hindi naman ganun lahat ng cases. Some parents talagang pinaprioritize lang nila yung education. But it doesn't necessarily mean na kapag Lasallian ka, mayaman ka. Kasi nga, diverse kami dito. Konyo. Kapag nagsasalita ng English at Filipino, basta parang may mali. Yung parang kaya na naman na all English, pero nilalagyan niya pa ng Filipino.
code switch. Yung pag-code switch, Conyo. Conyo, feeling ko kasi people who find it hard to speak in Tagalog. Sometimes sinatry nilang speak in Filipino, pero nami-mix up nila yung words with English. So yun. Conyo is when you make use of Filipino and English together, integrated, na walang kwenta yung grammar. Where, like, I'm so naiinis na kasi like, I'm so gutom. Like that. You just change parts of the words. You don't care about the grammar na. Let's go to bells. Yung Conyo, yun yung paggamit ng mga salitang Ingles at Tagalog sa isang pangungusap kung saan wala kang pake kung saan sila nakabasa. Hindi naman lahat. Yung may good portion. Yes, but then hindi lang Lasallians. Kasi, ba't parang naging stereotype na sa Lasal lang maraming Conyo? Actually, marami namang sa iba't ibang universities din. Pero, yes, actually, totoo yun. Pero again, hindi lang sa Lasal. Not all. Kasi parang, not all, kasi hindi naman lahat fluent sa English, hindi lahat fluent sa Philippines. Parang it's a mix. Feeling ko majority lang ng mga nami-meet nila, kaya na-generalize na lahat. Marami. Even na natin ngayon naman hello. Ito, kahit ano lang, kung anong word lang gagamitin na agad. Like, I'm so gutom na. Like that, see? Wala siyang, what do you call that? Identifier, whatever. How would you define Conyo? Okay, pag sinabi mong Conyo, ang usual nating na iisip dyan ay Conyo ay dahil nagmula sa mayamang angkan ay mayroong way ng pagsasalita na kaiba dun sa pagsasalita ng mga iba't ibang karaniwang tao. No? So kung halimbawa sa isang lugar, yun nga, mga Pinoy, ito nag-i-Ingles, tapos may slang, iba yung parang English sa English tapos slang. Hindi lang nag-i-Ingles kasi marami nag-i-Ingles. Pero meron talaga siyang certain level of twang sa pananalita. I think it has stuck with I think the way people speak. Like, you can speak Taglish when you conflate Tagalog and English. But there is a specific way or a specific manner on how to tag someone as Conyo. Like it should have a certain specific twang or slang, right? But again, if you are talking about language per se, and if it is English, as long as you're able to say the core of what you want to say, right? Regardless of pronunciation and enunciation, as long as you're understood, as long as you're understandable, you will be able to speak through what you want to say, right? So my definition would just be the way you speak. Like, even if you dress up in a specific manner that is already tagged as Conyo, if you do not speak that way, then I don't know, I will not tag you or I will not define you as Conyo. Siguro naka-influence din yun ito. Yung mga upper class nila tapos yung ilan din na English na talaga na napipilitan mag-Filipino. Kaya miss ako. Kasi most people, ina-associate nila yung pagiging Conyo sa pagiging social and mayaman. And kapag pumasok ka, usually they try to fit in. So parang nagkakaroon ng ganung culture. Kasi usually yung mga tao dito, galing sila sa schools na yung unang tinuturong language ay English. Tapos na parang nade-develop yung pagka-Filipino nila. Or Filipino, yung pagsabi ng Filipino. Conyo because sometimes nakakalimutan mo kasi yung word. Like for me, I'm not raised here, so I really don't know certain Filipino words and instead I use English on part.
At saka minsan parang you want your Englishero, you speak English at home, pero your friends speak Tagalog. So you try to speak Tagalog but you don't know the word. So you have to use English just to convey what you want to say. Kasi sa tingin ng mga ibang tao, cool sila kapag gumagamit sila ng Conyo language. And Conyo of course is can't in Spanish. So basically pag Conyo ka tinatawag kang pube. Yun ang kasi Spanish eh. Siguro, hindi ko alam, siguro yung mga unang Conyo, mga Spanish speaking. Diba? Kasi nung nawawala na yung Spanish education sa Pilipinas, no? Nung panahon after the war. After the war, tinuturo pa yung Spanish eh. Pagka nag-college ka, may 15 units of Spanish ka dapat. Eh nawala yan. So eventually, naglaho yan. Tapos, may ilang select few na alam mong sila yung mayayaman. Kasi they still continue speaking Spanish. Baka yun, I'm just surmising that yun ang unang mga Conyo. Kasi magiging Conyo ka lang naman kung hindi na ganun magsalita yung population. So, yung Conyo, ganito. Pwedeng sa way of speaking lang yan. Pero, if you put that to another level, na hindi ka lang Conyo, matapobre ka pa, anti-poor, at tingin mo sa mga regular na tao, mga basura, no? Gusto mo parang under ka sa kanila, o tingin mo under sila sa'yo, sorry. Eh, ano yan? Elitismo. Yung Conyo kasi, hindi ako masyadong concerned sa Conyo. Kasi, way of speaking lang yan eh. Mas concerned ako sa elitismo. Kasi yun, kahit hindi ka nagsasalita ng slang, pwede kang maging elitista. At yun, mas malala yun kasi sa panahon ngayon na dapat nagiging pagkapwa-tao ka. Ang tingin mo pa rin, kaya mong kontrolin ng mga tao dahil mas magaling ka sa kanila. For a certain privilege. Yun ang mas malala yun. Parang like, kasi because Hindi ako Conyo, Jologs ako eh. Hindi ko alam. Wala. Ano ba mga Conyo? Dames, carbs brew, tsaka yung Pix, what else? Yun lang. parang ano ba, siguro yung mga nakikichismis yan, yung mga controversial issues. O yung may nabalitaan akong nangyari sa inyo. Spill the tea. Spill the tea kapag. Kapag may gusto kong malaman from someone, spill the tea. O, kamusta yung party kagabi? Spill the tea. Spill the tea kapag meron kang chika na gustong malaman, gano'n. So parang, sis, narinig mo ba yung about kay Neil? Come on, spill the tea, gano'n. Hoy, I heard you have chika, spill the tea. Anak, don't spill the tea. Yun yung mga ano, pag siguro nagulat sila. Hindi nila na-expect yung mga nangyayari. Baba ng score ko kanina, oh my god, I can't even. Parang for me, ginagamit siya kapag hindi, pag naka-cringe yung parang, my gosh, I can't even. Ganun. I can't even kapag parang you can't even. Parang you can't contain your feelings na parang sobrang hirap ng exam, I can't even. I can't even with what's happening right now. I can't even numbers. Parang G na G sila, parang agree na agree sila. Kumbaga diba may multiple choices, dun sila sa strongly agree. Ano bro? Ano? Inom tayo mamaya? Yes! For me, ginagamit siya pag happy ka or gusto mo, yes na pinasusyon. Yes na pinasusyon. Yes! Ako kasi ginagamit ko lang talaga siya one-liner, wala siyang kasunod. Actually, sobrang neutral niya, pero pwede mo siyang gamitin kahit saan. Parang, ganda ng suot mo, yes, girl. Parang, yeah. Oh my god, today is so chill. Yes. Yes, ang galing mo. Yun yung usually kapag ano, may nabasa ka or nakita ka, mas parang super nakakarinig ka. JD, ano nararamdaman mo ngayon? Lalamig. Oo, ako din nalamig, mood. Mood kapag, kunwari, may nakita kang, kunwari sa klase, tapos may natutulog, oh my gosh, mood! Ganun.
Parang if you can relate to something, parang, oh yeah, that's a mood. Okay, your dress right now is mood. Mood. Masama ang aking mood. Ginagamit siya, pero hindi ko alam paano paggamit. Hindi ko ginagamit yun eh. Ginagamit ko siya kabaliktaran ng yes. Kapag ayaw na ayaw, pag no, cancel. Pero hindi ko siya magagamit sa sentence kasi hindi ko talaga siya ginagamit. Cancelled parang, nagkaroon na ng bad reputation tong tao to. So parang ayaw mo na siyang ma-involve sa life mo. So you're like, cancelled. Oh, your attitude is cancelled. Classes are cancelled. Guys, let's make kain na. I'm so nagugutom na eh. Let's make punta sa Pericos. I want to eat na eh. Yan. I'm so hungry na. Let's go to Pericos na. Let's eat there na. I'm so nagugutom na. Oh, may accent. Let's go na to Pericos dahil because gusto ko ng food. I am so nagugutom. Let's go na to Pericos so we can make kain kasi I really want to eat na. Ako ay hungry na. Let's punta sa Pericos because gutom na is me. Because it's the totoo. I'm still making asa to you eh. I'm still waiting for you to make sabi na still me, still ako. Ako na lang. Tayo na lang. Let's make an us. Kasi yung truth is, I'm still hoping that you'll say, ako pa rin. Ako na lang ulit. I cannot. Kaya. Ayun. Kasi ang truth, I'm still umaasa na you tell me, ako pa rin, it's still ako. Me na lang ulit. Kasi ang true, I'm still making paasa on what to say. Sana it's me pa rin. Dapat ako, sana ako na lang ulit. Kasi ang truth, I'm making asa pa rin for you to tell me, sana it's me pa rin. Me na lang again. Ako ha, tingin ko lang nasa slang. Yung twang. Yan ang yung ano. Accent. Oo. Pero yung Taglish kasi, halimbawa, i-type mo nga yan sa computer ko. Merong I will make, tapos Tagalog. Yun. Ano yun? Conyo, ano yun? Conyo, ano yan? English word, I will make, tapos Tagalog word. Yan, pakinggan nyo yun. Yung sa akin yun yung quintessential Conyo student. Si Angelina Montano. Yung anak ni Sunshine at Licenza. Hindi ko siya ina-other. Pero yan, yung interviews niya, panoorin mo. Talagang sasabi mo, Conyo talaga yun. Pero hindi ko maintindihan yun kasi Cesar Montano, hindi naman siya Conyo. Sunshine Coast, lalong hindi Conyo. So, eskwelahan ang nagano. Tingnan mo si Sunshine Coast, kakausapin na gano'n yung anak niya. Can you imagine Sunshine Coast doing that? So, pinadala kasi sa isang magandang school. Kaya naging Conyo. Pagkarin way yun ng mga Conyo to communicate with the people na mas maintindihan sila kaysa sa pure English. I think Taglish is the main ingredient for something to be Conyo, right? But yun nga I've been saying that it's already conflated, that even if you speak in straight English, if you have that specific twang and arte not being maarte but Conyo as a performance, Conyo as performative, then sometimes you're tagged as Conyo, right? Like if your English is maarte, then you're already tagged as Conyo. If you dress up in a certain way, even if you haven't spoken yet, people already tagged you as Conyo. So maybe Conyo is the bigger idea or the bigger concept, and Taglish is just an element that makes up for what Conyo is, or our conception and perception of what Conyo is.
Hindi naman. Kasi parang yun yung own way of expressing his or her thoughts. Hindi. Kasi, ano lang yun, way kung paano mo i-express yung thoughts mo. And, for me, nasa more on sa content siya kaysa sa way kung paano mo siya sinasabi. Pag nasa lugar, hindi siya masama. Kapag, for example, nakikipag-usap ka lang sa friends mo, informal lang siya, so okay lang yun. Pero when it comes to parang formal conversations na, parang hindi na siya maganda pakinggan. Plus, nade-develop, parang na-distort yung communication skills natin. No, it's not masama, no. It's really how it is. Pero you have to try your best to not be konyo so you can be grammatically correct and pleasing to the ear. Kasi pag konyo, sakit sa ulo. Yung kasi minsan, may magandang accent, okay lang. Pero kasi siyempre nakakainis lang siya kung parang pinapalitan yung words, di ba? Yung may ay tusok-tusok na fishball, yun yung pinaka-exaggerated yun. Exaggerated naman yun, ay tusok-tusok na fishball. Pero minsan ako din, yung gagawa ko na din. Ako na nagaya na ako. Di ba? Can I make a camp there in the department? No? Pero nagawa ko. Hindi na dahil nanlilibak ako, pero parang alam mo yung Filipino, dynamic eh. Diba? So, wala, nothing's wrong with it. I embrace na ginagaya ko minsan ng mga konyo. Diba? Hindi ko sila minamak. Pero minsan, nakakatuwa din talaga. I'm just being honest with myself. Pero, nothing's wrong. Nothing's wrong with it. Mas pangit yung attitude na mayabang kaysa sa konyo. Yung elitismo talaga mayabang. Kung pag parang conversation, parang okay lang naman siya. Pero pag gagamitin mo siya, siguro mga research papers, parang syempre, hindi naman angkop. Yes, kasi marami ng Filipino words yung nakakalimutan. Kasi, di ba pag konyo, code switching, usually nagiging konyo ka kasi mas gusto mong pabilisin, paikliin yung sentences mo. So therefore, yung mga mahahabang Filipino words, usually hindi na sila ginagamit kasi nga mas convenient yung pag-code switch. Kasi parang instead na gamitin natin yung parang proper grammar, kung sa English nga sobrang kailangan detailed na tama yung grammar, sa Filipino minsan nakakalimutan na natin na porket Filipino, wala nang tamang structure. Nakaka-apekto siya kasi people are getting more used to speaking konyo instead of straight Tagalog or straight English. Tapos yung Tagalog pa nila, it's mababaw, it's not the malalim kind, like mayong. Oo, kasi paunti-unting natatabunan ng ating sariling wika sa mga salitang balbal o salitang slang kung saan hindi na nila ginagamit o binibigyan ng halaga ang mga sarili nating wika. Yeah, well, if it doesn't hamper communication, why not? Diba? Hindi sabihin kung hindi na, kung naintindihan mo pa rin naman siya, bakit hindi? Let's just accept the diversity of our languages. And even within our Filipino language, there are various variations of it. I don't want to think that Filipino or any of our dialects is inferior in terms of creating all these technicalities. I think that our language, our lingua franca, has the power and the strength, the sharpness to become a technical language. But the problem is that, a lot of us don't use it to elevate, right? The kind of discussion. We think that, and that's the reason why Filipino is having a problem right now. They want it to be removed because they think that it's just a language and you're just using it in everyday life. But for me, it is a framework, right? You are dictated by how you use Filipino. Nag-iiba ang framework mo o pagtingin mo sa isang bagay at naaayon ito sa kung paano mo gamitin ang wika. Kaya para sa akin, kaya mong patalasin, kaya mong palalimin, kaya mong pag-ibayuhin at paigtingin ang iba't ibang paksain gamit ang wikang Filipino. May sariling pagtatalas ang ating wika. Kaya lang hindi siya masyadong nagka.
At yun ang nakakalungkot. Dahil ang tingin lang natin sa kanya ay isang instrumento para magkaintindihan. Pero hindi natin siya nakikita bilang isang instrumento para pag-ibayuhin ang iba't ibang asignatura, ang iba't ibang disiplina, upang pagtibayin kung ano mang kabihasnan meron tayo. And I think that should be taught and focused more, starting, in basic education, so that we don't just see Filipino as merely a language. It is a framework. Hindi naman ito purong Tagalog ng Filipino. Kung anong ginagamit na wika sa pang-araw-araw ng karaniwang Pilipino, Pilipino yan. Oh. So, hindi kulang yung wika kasi pwede tayong gumawa. And in fact, kung gumagawa ang mga konyo ng bagong wika, chorba, yung gay language nga eh. Yung mga chorbs, diba? Chorba. Oh. Chorba is everything. Greek daw yun eh. Chorbamus. Hindi ko nga alam kung totoo eh. Depende yan sa kung anong pananaw mo sa degradasyon. Kung nagdadagdag ka ba ng mga bagong wika o bagong salita, kung purista ka, degradasyon yun. Pero kung naniniwala ka ang wika ay dinamiko, Filipino. Diba? Kaso, there are more gay lingo that goes to normal language than Conyo. Kasi ang Conyo is not words, way of speaking yun and sentence structure. At in a way, yeah, pero hindi siya kasi words eh. So hindi masyado na-apektuhan yung wika natin sa aking palagay. More siya yung manner of delivery. Nandun pa rin ako sa kung paano mo ito nagamitin. These variances, these multiplicities and pluralities of language can only enrich a language. Right? You cannot say with all finality that to use a certain language that is already incorporated into a specific culture will degrade something, right? You treat it as, or you use it, or you utilize it, or you mold it into that which becomes helpful. If you think that it is degradation, if you think that it's for progress, it's really how you wield it, it's how you use it, it's how you utilize it, it's how you sharpen it, and at the end of the day, it's the core of what you want to say, right? It is your medium of communication. But after, as what I've said a while ago, after weeding out all these unnecessary things, what is the core of your argument? So we argue based on the core of what you're trying to say. So again, it is your idea, it is your concept, it is your thought that we will go back to when we discuss, regardless of the language that you're going to use. Hindi maiiwasan ang pagkakaroon ng estereotipo sa isang universidad na katulad ng Lasal. Ika nga, puro Conyo raw ang mga mag-aaral dito. Masasabing totoo ito dahil karamihan ng mga nag-aaral sa Lasal ay marunong mag-Conyo, ngunit hindi sa lahat ng panahon ay ginagamit ito ng mga Lasalians. May iba ring mga mag-aaral na hindi kaya o hindi ginagamit ang Conyo, kaya't masasabi nating diverse pa rin ang komunidad ng Lasal. Higit pa rito, ang Conyo ay may dulot na adbentahe at disbentahe. Ito ay maaaring makatulong sa mga taong hindi kaya makapagsalita ng purong Filipino, at ito ay paraan upang maipahayag ng mga mag-aaral ang kanilang mga sarili. Ngunit ang pagsasalita ng ganitong uri ng slang ay maaaring makaapekto sa wikang Filipino kung patuloy na ginagamit o gagamitin ito ng mga mag-aaral. Sa huli, hindi naman talaga masama ang paggamit ng Conyo. Ito lamang ay isang paraan na ginagamit ng mga tao upang mailahad ang kanilang mga saloobin. Ang tinitignan dapat dito ay ang laman ng sinasabi, hindi kung paano ito sinabi. Ngunit ang paggamit ng slang na ito ay dapat nasa lugar at dapat nating alalahanin na purong wikang Filipino pa rin dapat ang manaig.